good afternoon everyone. Now is 26. Nandito po ako sa Meralco branch ng aking BPI, which kung saan ako nag-open account before. So today is inasikaso ko po kasi po may nag-fraud po sa aking BPI account. So nakipag-coordinate na po ako sa BPI tsaka GCash po, kasi yung transfer fund po ay nangyari through GCash. So ongoing na daw po ang investigation. So yun po guys, ingat-ingat lang po sa pag-banking, online banking, kasi po doon po nagsimula yung fraud. So 31,300 pesos po ang nakuha sa bank account ko sa BPI. So accordingly it take 1 month po ang processing ng investigation. Nakipag-coordinate na po, kailangan nakipag-coordinate na po ang GCash to BPI. So nangyari pong transaction dahil po sa recycled number ko po ng Globe. It was 2017 na SIM card ko po na hindi na gagamit. So na-recycle po ng Globe after 1 year. Na-confirm ko po sa Globe, pinuntahan ko bakit po nagkaganon, na may humahandle, gumagamit ng previous number ko. Ang according sa Globe ay after 1 year po na hindi na ginagamit ang SIM card ay nire-recycle po nila. So nangyari po yung mahawak ng number ko na yun ay siya po ay nakipag-coordinate sa scammer, kasi po doon niya nakuha yung OTP number. So ganun po.